the bottle of wine. He keep it as a design. Look at that, their design over there, guys. So dito kami naglakad-lakad kami dito sa downtown ng Playa del Carmen. Yan yung atip, parang yung kugun na atip ng hotel, guys. Oh, kugun. Mayroon din silang bus bus. Ang atip din ay kugun or hey yun. Hey. Okay, tapos dito tayo maglalakad tayo dito para makita nyo naman ang forma dito sa Playa del Carmen Mexico. Del Carmen. Yan. Doon sa kabila ang daming mga tao kasi yun yung mga tourist spot. So doon tayo mamaya, okay? And mayroong bayabas dito na puno, guys. So yan, bayabas. Nadadaanan lang namin sa tabi ng kalsada. Tapos mayroon ding saging dito na puno. Ayan, oh, saging na puno. Ang laki ng saging. Mamumunga na yan siguro. Okay? Ayan, may niyog na naman kami na nadadaanan dito. Ayan, niyog. May prutas yung niyog, oh. So yan lang nadadaanan namin sa paglalakad dito, guys. Ayan, ang sarap ng niyog, oh. Sabi, ay, ito malaking guyabano. Ayan yung guyabano na puno. Mayroon ng mga bulaklak yung guyabano. Yan, nasa ano lang. Sa malaking pots lang yan. Ayan, oh, guyabano. Yan. Tapos may malaking bayabas din dito na puno. Ayan. Sa gilid lang yan, ha? Tapos yung bunggabilya na malaki. Yan yung guyabano. Nag-umpisa na ng bulaklak. Ayan yung bulaklak ng guyabano, guys. So, yan ang bulaklak. Guyabano o sour soup. Kumain kami niyan. Okay? Iba naman mamaya. Ito naman ay malaking puno ng avocado. Hala, ganito pala kalaki yung puno ng avocado. Ayan, tapos ay may star apple din silang puno, guys. Oh, may star apple. Star apple means kaimito. Kaimito yan sa Bisaya. Tapos may malaki silang plumera or kalasutsi. Ayan, ganda. Tapos mayroon pa doon, oh, bunggabilya, kung saan ang mga bunggabilya. Isa din ito na daanan namin, guys. Puro mga bunggabilya ang bulaklak, ang laki. Ang ganda ng pagka-cut nila. Oo, nasa malaking paso lang yan siya, oh. Ayan, oh, malaki lang yan siya ng paso. Ang ganda. Ayan. So, ito yung paglalakad namin dito na sa Playa del Carmen, Mexico. So beautiful. Ganda tingnan. Ang layo pa ng nilakad namin. Wala kasing exercise, kaya maglalakad na. Ayun si Busing. Maglalakad din si Busing. Malapit na kami darating doon sa Walmart kasi may bibilhin pa kami doon. Okay, see you later. Ayan, may tubo, pwede na, oh. May tubo, guys. Meron silang tubo dito sa Walmart din, oh. Ayan, Gina, gusto mo ng tubo, Jean? May kinupo, sakit din sa ngipin.
Very sweet. Sweet papaya. And crispy. Avocado. Plum. Papaya. Sarap ng papaya. Ang tamis at crispy pa. Well, this is a pineapple or piña. What's the name of it? Piña stuff. Piña. With stuff with seafood. Piña with seafood. Pineapple with seafood. I do YouTube. I do YouTube. Piña con marisco. Piña con Mariscos. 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 Piña con mariscos. Yeah. Yeah. So delicious. You see, they remove the piña. Nada, rey, nada. Thank you. Wow, it's still boiling. This is Mexican food. And this is for my hubby. And this is for our friend. And this is for my stepdaughter. Wow. Mexican food looks delicious. Mexican food is delicious. This is Mexican paella. Oh, mamma mia. It looks delicious.